looks awkward, di ba? Parang, Ito naman, it's fine. ikaw na. Pagala-gala itong riding in tandem sa Barangay Greater Lagro sa Quezon City. Maya-maya, pumarada sila. At saka inakyat ng dalawa ang gate ng bahay. Patakas na ang mga kawatan. Pero may nakaabang palang checkpoint. Saan kaya nagtapos ang eksenang yan? Ang maaksyong balita. Umpisa na! Pagguho sa quarrying site sa Naga, Cebu, konti in aksyon. 4 kumpirmadong patay. 9 rescue teams tulong-tulong na sa paghahanap sa mga nawawala sa landslide sa Itogon, Benguet. Ilang bangkay na nirecover, hindi na makilala. Pangulong Duterte, kinatulan ng guilty ng International People's Tribunal dahil sa human rights violations. Hatol, minaliit ang palasyo. That's a sham decision. Asek Mocha Uson at vlogger na si Drew Olivar, inireklamo sa ombudsman dahil sa kanilang sign language video. 4,000 pulis ipakakalat kasabay ng kaliwat kanang rally sa paggunita ng martial law declaration bukas. Klase sa Maynila, suspendido na. At sa celebrity aksyon, Justin Bieber, hinarana ang kanyang girlfriend na si Hailey Baldwin habang namamasyal sila sa London. Nakaporma yung military. When do we know that it's not getting out of hand? You elected me as president, you must have trusted me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. 14 na ang kumpirmadong nasawi sa nangyaring landslide sa quarrying site sa Tinaan, Naga, Cebu kaninang madaling araw. Pinangangambang tumaas pa ang death toll dahil marami pang residente ang nawawala. Kuha pa sa CCTV ang pagguho ng lupa matapos bumuhos ang malakas na ulan. Nasa 60 bahay raw ang natabunan ng lupa at malalaking tipak na bato.
6 na po pang naitalang nawawala pero pahirapan ang search and rescue operations dahil sa sobrang lambot ng lupa. At kaugnay po ng balitang yan, makakausap natin si Rafael Luce, Operations Chief ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Cebu. Magandang gabi po, Ginoong Luce. Ano pong sinasabing dahilan ng pagguho diyan sa Naga Cebu? Yung area ito, sir, is sa likod ito ng Apo Cement Corporation. Basically, isang quarry site, no? Ang estimated namin na affected area is may mga 80 hectares. Okay. Covering 3 sitios, Sitio Malalad, Sitio Sindulan at saka Sitio Tagaytay. Sa ngayon, sir, may isa lang kami na-recover nga katawan, making it 14 na yung recovered natin nga bodies. Sa estimate namin, sir, based on Google Images, may mga 57 to 60 households ang possible, sir, na tapunan ng lupa, sir. Wow. Ito po bang quarry site na ito, active po ba yan? Aktibo po ba yan? Aktibo ito, ma'am, kasi part ito sa Apo Cement Corporation, yung area. Tapos yung sa outside sa perimeter, doon may mga settlement kasi sa outside sa perimeter, doon bumagsak yung debris. Sir, so 57 to 60 houses ang affected. Ilan bale ang ang missing pa na tao? Yung 60 nga figure, sir, hindi pa natin diyan ma-confirm kasi yun na nga, based on initial yun nga report galing dito sa mga residents. Pero yung chinek namin sa Google Image, binilang namin yung mga roof, umabot ng mga 57 roofs. Pero hindi pa natin ma-determine kung ano ba yung, from the 57, kung ilan ba yun ang talagang occupied ng mga residences. Baka yung iba tindahan lang siguro or bodega. Yun ang initial data namin, ma'am. Opo. So wala po tayong idea at all kung ilan pa yung hinahanap natin? Kahit are they in the 10s, 20s? May mga, yun lang nabigay ng information from the local residents, yung mga purok leaders na sinam up namin, more or less mga 60. Pero may possibility yan, ma'am, nga mag-increase pa. Pero yun, ongoing pa man yung retrieval namin ngayon kahit gabi na. Meron tayo dito mga responders of the national agencies, yung mga uniform personnel sa atin, PNP, Coast Guard, Navy, yung sa Army, Bureau of Fires. Sir, ano hong kinakwari dyan sa lugar na yan? Ma'am, yung limestone para gawing material for cement. So, meron naman mga kaukulang permit yan, legal naman po yung quarrying na nagaganap dyan. Ang pagka-alam ko, ma'am, is may permit. Matagal na kasi ito matagal na itong company sa Apo Cement. So, yung collapse po, it's a collapse ng quarry palabas ng quarry site? Palabas sa quarry site. Pero may portions din dun sa quarry, sir, nga gumalaw din yung sa loob ng sa loob ng quarry nila. Opo. I asked that po kasi kung palabas ng quarry site yung tinamaan ng landslide, ano pong ibig sabihin nun? Are those houses supposed to be there? Yun lang ang i-verify namin, sir, kasi yung information nga namin kanina sa from the city, supposedly wala sanang bawasan na magtayo dito ng mga resident mga households kasi nga close proximity ito sa mining. Ito po ba ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon ng ganyang klaseng landslide dyan sa lugar na yan? Dito sa Naga, ma'am, sa pagkaalam ko, ito lang, pero last year, nagkaroon din tayo ng similar incident doon sa may Bulhoon, pero minimal lang yung kasi nasa sa bundok na area, walang masyadong upland kasi yun, walang masyadong residents. All right. That was October last year. Southern Cebu rin, mayroon slide din. Pero dito sa Naga, ma'am, so far, ito pala yung, sa pagkakalam ko, ito pala yung incident dito, ma'am. So, hindi yan minomonitor, ano? Hindi yan kasama sa mga minomonitor na lugar kapag malakas ang ulan? Pagkaalam ko, sir, parang national yata ang nag-monitor dito sa operation, ma'am. Hindi yung sa provincial level. All right. Kasi sa parang national permit, just very sure, parang national permit yung
na nandito sa Apo Cement Factory, ma'am. Okay. Mr. Luce, isa pa po. Ano po ang ma'am. kailangan Yes, sir. ninyo ngayon? Anong kailangan ng inyong operations ngayon para matugunan ng problema to? Ngayon, sir, kanina nag-report na dito yung mga responders from the LGU, pero since pinutol dito yung power lines, kasi may mga affected din yung mga power lines, Okay. wala ngayong kurente dito except for the generators. Yung naiwan dito sa area, ma'am, is yung mga responders lang from the uniform services at saka yung from the province. Yung mga responder natin from the LGU, pina-pull out muna, hinaus doon sa evacuation center. Baka bukas, papasokin ulit sila para mag-assist na dito. Sa pagka ngayon, all uniform personnel lang ang nandito sa area. So kulang kayo ng tao, kulang kayo ng kuryente? Kurente lang. Mayroon naman tayo mga standby generator. Sa tansya ko, sir, dito ngayon, mga close to 200, mga 150 to 200 kasi sa Bureau Fires pa lang mga 19 na sila. Meron pang Coast Guard, meron pang Navy, meron pang Army. So ngayon, ang nag-operate dito, more or less, mga 150 to 200 uniform personnel. Okay, maraming salamat po sa inyo, Mr. Rafael Luce, Operations Head ng PDRRM Cebu. Sa Itogon, Benguet naman halos 30 bangkay na ang na-recover mula sa naging pagguho sa bundok. Aminado mga rescuer na manipis na mga tsansang may makita pa silang buhay. Para po sa Update to Action Live, si Jenny Dongon. Jenny, kamusta ang 5th day ng search and retrieval operations? Ed Lucci, maagang tinapos ang search and retrieval operations kanina dahil sa pagbuhos ng malakas na ulan. Wala pang alas 5 ng hapon, pinaakyat na yung mga rescue team para na rin sa kanilang seguridad. Nasa 9 na raang rescue team na ang nagtulong-tulong sa paghahanap sa pinangyarihan ng landslide dito sa Itogon, Benguet. Ang ilan nang galing pa sa malalayong lugar. Lahat umaasang may buhay pang maisasalba sa ika-5 araw ng operasyon. Dumating na rin ngayong araw ang 3 backhoe na tutulong sa pagbubungkal. Mayroong 3 na-recover na at naiakyat at sa tulong na rin ng mga backhoe na nagtutulong-tulong. Kasama na rin yung ating mga retrievers na nagmano-mano. Sa ngayon, 29 na ang na-recover na bangkay. Isa na ang mister ni Ferry Rose. Halos hindi na ito makilala pero tanggap na raw ng ginang ang sinapit ng asawa. Siyempre ako nasaktan, humagulkol, umano na, pero tinapos ko na po kasi sabi ko kahit siguro umiyak pa ako ng dugo o kahit ano po siguro ang hindi naman po akong pwedeng magpakamatay, maibalik yung buhay niya. So ang sa akin lang, mag-move on na. 4 na po pa ang patuloy na hinahanap. 13 kasamaan sa simbahan ni Pastor Bonifacio Patlong. Sabado raw nang magtungo roon ang mga miyembro ng United Christian Fellowship para maghanda sa Sunday Mass. Talagang masakit. Talagang masakit. Hindi ka makatulog, makakain. Talagang, kaya hanggang ngayon parang nag-float yung mind ba. Ngunit nagde-depend ako sa power ng Panginoon. Matatanda ang nabanggit ng Pangulo na dapat daw sisihin ng pari ng gumuhong simbahan. Pero nakausap na raw ng Pangulo ang kasama ni Pastor Patlong. Maganda naman yung sinabi ni President Duterte sa member natin na walang masisig because this is nature. Yun po ang summary. Kapansin-pansin naman sa kalapit na bahagi ng bumigay na bundok ang mga bahay na halos nakabiti na lang. Pero ang mga residente wala raw planong lumikas. May plano ba kayong umalis? Wala. Bakit wala kayong plano umalis? Ganito na yung sitwasyon. Wala kami puntahan doon sa amin. Lucci, Ed, agad dinadala yung mga nare-recover na bangkay sa tinatawag nilang Keystone. Doon inaalam yung kanilang pagkakilanlan dahil halos nga yung mga nare-recover na bangkay hindi na makilala. Yung iba, nagbabase na lamang yung kanilang pagkakilanlan base doon sa mga gamit na nakuha sa kanila. Ed, Lucci. Maraming salamat, Jenny Dongon. Ibang balita, hindi nagpahuli ng buhay ang 2 miyembro umano ng akyat bahay na nakuha ng CCTV sa Quezon City. Umaaksyon si Hannibal Talete. Nakunan ng CCTV ang riding in tandem ng maaligid sa barangay Greater Lagro, Quezon City, bandang alas 11 kagabi. Maya-maya, pumarada ang motor sa tapat ng isang bahay. Bumaba ang 2 lalaki at inakyat ang gate ng bahay. Makalipas ang ilang minuto, sumakay ng motor ang 2 at mabilis na umalis. Tinangay raw nila ang 2,000 piso ng may-ari ng bahay. Maging ang sapatos ng kanyang mister na OFW, hindi raw pinatawad.
Nung nalimpungatan ako para mag-CR, nakita ko yung isang lalaki nakasombrero. I think nakita niya ako kasi maingay yung pinto pag binuksan mo. So, tinutukan niya ako ng baril. Nakita ko yung isa. Sinusukat niya yung sapatos ng asawa ko. Nung narinig ko na pinaandar na nila yung motor, saka lang ako nagkaroon ng chance para makalabas ng bahay. Tumakbo ko dun sa labas, papunta sa barangay. Agad naglatag ng checkpoint ang barangay, pero iniwasan ito ng mga kawatan at nagkaroon ng habulan. Napadpad ang mga suspect sa Mindanao Extension, kung saan may mga nakaabang ng pulis. Dito napatay ang 2 akyat bahay. Naka-encounter po yung pulis natin habang nag-checkpoint. Pinaputukan po sila. So wala po tayong kundi depensa po yung sarili ng ating mga pulis. Na-recover sa mga suspect ang mga ninakaw nilang gamit. Umaaksyon! Hannibal Talete, News 5. Nabawasan ang mga nabiktima ng krimen sa bansa ayon po sa second quarter survey ng social weather stations. Bumaba ang bilang sa 5.3% mula sa 6.6% noong Marso. Nabawasan ang kaso ng common crimes maliban sa carnapping. Dumami naman ang mga natatakot sa mga drug addicts sa kanilang mga lugar. Sa kabila nito, naniniwala si PNP Chief Oscar Albayalde na malaki ang naging papel ng war on drugs para mabawasan ang mga biktima ng krimen sa bansa. Actually, itong crime rate natin, pababa naman ito eh. There's a downtrend kasi ito. Although sabi nga, hindi natin pwede gawing zero ito. At least ma-minimize yung problema natin on crimes. No? Ma-improve natin in the whole Philippines. Ang pagbaba ng in the first 2 years na Duterte administration, nasa almost 50% ang pagbaba ng crime volume natin. Susunod, klase sa Maynila bukas suspendido na dahil sa ikinakasang mga kilos protesta sa paggunita sa anibersaryo ng martial law. Pangulong Duterte hinatulan ng guilty ng International People's Tribunal sa umano'y human rights violations. At paghingi ng sorry ni Asek Moca Uson matapos gawing katatawanan ng sign language, hindi tinanggap ng deaf community. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Ano ang kasalanan ko? Kasabang ko si Trillanes magsimpatiya kayo? Eh kung ganun kayo klase, doon kayo. Doon kayo. Sinabi ko naman sa inyo, just tell me. The major commanders can come here and we'll have coffee. And I'll say, sige. Inyo na. Gusto ninyo, inyo na. Then let us see how you do it. Kaugnay po, Mr. President, ang sinasabi niyong mga ginawa niyong pagbibigay ng benefits sa armed forces. Meron po bang programa ang pamahalaan doon po sa mga special children, handicap? Kasi nakikita ko walang facility rito para doon sa mga ganitong uri ng tao sa ating bayan. Meron po ba tayong programa tungkol doon? Meron, sabi ko, PGH. They have 100 million a month. Can just imagine. Maubos kaya nila yan? Kung maubos nila, di lahat puro medisina sa tao, hindi maligaya ako. And then I'll add more. I'm referring, Mr. President, doon po sa kabuuan ng Pilipinas. Oh. Kung bawat probinsya, meron tayo. Oh. We have that. And I said, yung gusto ko yung prosthetics, yung titanium. Magaan. Hindi yung parang plastic. Wala na yan. Ayaw ko na yun. Kaya nagalit nga ako minsan yung kakabit ko lang itong sanaya. Yung inalis ko lahat yung mga tao doon. Dito na naman yung report ng medisina ng sundalo na ghost delivery. Wala, basta bayad lang pero walang dumating ng medisina. Ngayon kung yan ang magmalasakit si Trillanes sa'yo ng ganun, doon kayo. Never mind me, I can survive. You can kill me, you can oust me. Sige. Pakita ninyo sa taong Pilipino na mas marunong kayo. Kay Trillanes, alam ninyo, simpatya ka dyan. Ang inisip niya, sarili niya.
Noong panahon ni Aquino, nandyan na siya. Anong ginawa niya? He traveled to China 9 times. Yan nga ang ano ni Paildon eh. On his last visit, we lost the Scarborough Shoal. Kinabukasan. Ako naabutan ko ganun lang. Ayaw ko makipagira kasi ang unang mamatay kayo na walang laban. Kaya ako, ano lang muna, istorya. Sabihin niyo, galit kayo, wala akong ginawa. O ngayon, kung magsabi ako, sige, punta tayo. Kasi puro matay, galit lahat. Ilang mababiyuda dito. Kaya kayo magpabilib dyan sa just because military, mista. Alam mo, ang gumastos dyan, hindi mga mista ninyo, gumastos dyan Pilipino. Magsimpatya kayo. Hindi na kayo nahiya. Mr. President, yung relasyon natin sa China, kamakailan meron silang mga payag na mga medyo hack. Ayaw nilang yung mga aeroplano natin lumilipad doon sa okay, sa kanila. Nag-away kami. We had a little bit of hindi naman animosity. Kasi yung Navy palapit doon, parang sinisigawan na, you Filipinos, you get that, you will be causing trouble. Samantalang kaibigan tayo. Hindi, sa pakiusapan, total may claim tayo dyan. They know they are, in the eyes of the world, atin yan, hindi kanila. So the least that we can do, since I cannot make a move to remove them forcibly because it'll end up in a war, which we will be losing, wala talaga. Sa kabila ng pagsusori, sinampahan pa rin ng mga reklamo sa ombudsman sina Asek Mocha Uson at ang blogger na si Drew Olivar. Kaugnay po ito ng kanilang controversial na sign language video. Umaaksyon si Sonia Esguera. Kaya po sa ating mga kapatid sa deaf community, naway tanggapin niyo po ang aking sorry. Please forgive me. Hindi raw sapat ang paghingi ng tawad ni Presidential Communications Assistant Secretary Mocha Uson matapos gawing katatawanan sa video nila ng vlogger na si Drew Olivar ang sign language. Kaya itinuloy pa rin ng mga grupo ng persons with disability ang paghahain sa ombudsman ng patong-patong na reklamo laban sa kanila. Kabilang ang paglabag sa amended Magna Carta for Disabled Persons, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at Cybercrime Prevention Act. No, we don't accept. There's so many deaf people that we have asked, and I'd like to tell you that they don't accept the apology. Maybe resign, taken out of position, and whatever penalty will be determined. Bago ito, naging kontrobersyal na rin sina Uson at Olivar dahil sa kanilang video tungkol sa federalismo. Kaya mensahe nila kay Pangulong Duterte, bilang representative ng pamahalaan, inilalagay mahihiya ang gobyerno natin. Kaya sana gumawa ng paraan si Presidente Duterte turuan niya yung mga tauhan niya. Naturuan niya ang mga tauhan niya. Lalo na yung matataas na opisyal. Lalo na yung mga matataas na opisyal. Nagumalang sa Pilipino. Nagumalang sa mga Pilipino. May kapansanan man o wala. May kapansanan man o wala. Ang mapapatunayang lumabag sa Magna Carta for Disabled Persons ay maaaring pagmultahin ng hanggang 200,000 pesos at makulong ng 6 na taon. Pwede namang masuspinde o mapatalsik sa serbisyo ang opisyal ng gobyerno na lumabag sa Code of Conduct. Ayon sa palasyo, igagalang nila ang magiging desisyon ng ombudsman sa kaso. Sinabi ng ombudsman si Baken, hindi po natin tututulan yan. Pero sa ngayon, wala pa raw aasahang dismissal order
Mula sa Malacanang, laban kay Uson. Umaaksyon, Son Reyes Esguera, News 5. 4,000 pulis ang ipakakalat sa Maynila bilang paghahanda sa mga malawakang rally kasabay ng paggunita sa anibersaryo ng martial law bukas. Ang pamahalang lungsod ng Manila, nagkansela ng klase sa lahat ng antas. Umaksyon si Beverdera. Handang-handa na ang ilang mag-aaral sa ikakasang pagkilos bukas sa Luneta bilang paggunita sa ika-4 at 6 na taong anibersaryo ng Batas Militar. Isang malaking mural ang inihanda nila kung saan nakalatag ang mukha ni Pangulong Duterte, Speaker Gloria Arroyo at Bongbong Marcos. Sumisimbolo raw ang tatlo sa kadiliman ng bansa at sa paglaganap nila ng korupsyon. Ayon sa Makabayan Block ng Kamara, napapanahon ang gagawin nilang mga pagkilos dahil bumabalik daw sa kapangyarihan ang mga dati nang nasintensyahan. Ngayon po namumuo ang isang malinaw na paksyong namumuno sa rehimeng Duterte. Ang alyansang Arroyo, Duterte, Marcos. Ito po ang namumunong paksyon na nais tahakin ang daan tungo sa panibagong diktadurya. Kabilang sa makikisa sa mga protesta bukas, si dating DSWD Secretary Judy Tagiwalo na naging biktima ng martial law. Ang pagtitipon bukas ay pagtitipon hindi lamang para sariwain ang nakaraan, kundi para sabihin, no, never again to martial law. Hindi naman nagpatinag ang palasyo sa napipintong kilos protesta. Ang rally naman daw ay tungkol sa martial law na idineklara pa bago maupo si Pangulong Duterte sa pwesto. Kaya kumpiyansa si Presidential Spokesperson Harry Roque, hindi matitibag sa pwesto ang Pangulo. It's not anything that the state cannot deal with. Dream on to those who want to remove the president. Ang PNP naman magpapakalat ng 4,000 pulis para siguruhin ang seguridad partikular na sa Maynila. May natanggap daw kasi silang ulat na papasukin ng CPP, NPA, NDF ang rally para manggulo. Pakiusap ng PNP sa mga estudyante, huwag nang makiisa sa rally bukas. They are right now being instigated by these militant groups to join tomorrow's protest actions, to refrain from joining these protest rallies because for their own safety. Nagdeklara naman si Manila Mayor Joseph Estrada ng kanselasyon ng klase sa lahat ng antas sa lungsod. Umaaksyon, Beverdera, News 5. Itinanggi ni VP Leni Robredo na may kinalaman ng Liberal Party sa umano'y planong patalsikin ng Pangulo. Mismong siya raw tutol dito. Umaaksyon si Jovi Francisco. Malaki ang paniwala ng Pangulo na may grupo nagpaplanong patalsikin siya sa pwesto. Ibinunyag pa nga niya kamakailan na mangyayari ito sa Oktubre. Pero maaaring magsimula sa Biyernes, Setyembre 21, anibersaryo ng Martial Law Declaration. Hindi naman sikreto na pangungunahan ng Liberal Party at ni Vice President Leni Robredo ang ilan sa mga programa sa Biyernes. Pero wala raw silang planong ibagsak ang administrasyon. No talk of ousting or trying to oust the president. There was no talk of a unified move to destabilize the government because if there was, I would not be part of it. Sa kanyang panayam sa The Chiefs ng One News, sinabi ni Robredo na pagod na rin ang mamamayan sa magulong politika. It will not be good for the country if we will have to go through another political upheaval in the likes of EDSA. I feel that we have gone through so much already. Bukod sa Liberal Party, binanggit din ng Pangulo ang umano'y sabwata ng Magdalo Group at ng CPP-NPA para palayasin siya sa pwesto. Wala akong kinakausap at nagtanong na ako sa Pilipinas, wala naman daw ganong pag-uusap. Kaya si Duterte nagsisinungaling kapag sinabi niyang may recording ng conversations, wala naman pinagbatayan ng conversations. Kaya patuloy na hinahamon ko si Duterte na ilabas niya yung recording. We are very, very conscious of that. And in fact, the different intelligence units of the armed forces are well aware of the separation and the impossibility of the Magdalos working with the communists. They know that. Tubigat langis po yan. Kasabay ng pagdistansya sa anumang ouster plot laban sa Pangulo, nilinaw din ni Robredo ang magiging papel ng oposisyon hanggang 2022.
I don't think the president will resign. Yes, So we're not calling for So it. at this point, you're committed, the party is committed to working with the president until 2022. The party is committed to being a dissenting voice to all the policies of the government we think are not doing our country any good. Para sa News 5, Jovi Francisco, One News. Balak ni Pangulong Duterte na gayahin ang pinatupad na procurement procedures ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Hindi nga lang dinetalye ng Pangulo kung paano niya ito gagawin. Pero sa talumpati sa Plasyo kahapon, sinabi niyang problema sa sistema ngayon ay depektibo ang mga nabibiling gamit ng pamahalaan. Ang tinuro ni Marcos, which I'm going to implement, I'm just, as I said, waiting for the retirement of some of the military guys. Mag-canvas lang kayo. Canvas lang man. Because there is always the international pricing. Ang problema dito, kasi alam ko yung mga lemon units, yung nasisira kaagad. Kasabay nito, hindi na raw hihingi ng emergency power si Pangulong Duterte sa Kongreso para tugunan ang problema ng trapiko sa bansa. Hayaan na lamang daw ang EDSA sa sitwasyon nito ngayon. Sa ilalim daw kasi ng emergency powers, pwedeng ipatupad agad ang mga proyekto kahit walang bidding. Bagay na hindi anya komportable ang ilang mamabatas dahil posible itong pag-ugatan ng katiwalian. Sabi ko, it's okay. I don't need it. Let EDSA remain as it is for the next 20 years. Don't bother. Rather than, casting aspersion, there's always the hanging suspicion that I am there for the money. Huwag na lang. Yan mo, wala tayong magawa. Sinalakay ng mga otoridad ang isang mall sa Maynila dahil sa talamak daw na bentahan ng pirated na pelikula at mga kanta. Umaaksyon si Gary De Leon. Sinalakay ng optical media board ang mga pwesto sa mall na ito sa Quiapo, Maynila. Lantaran daw kasi ang bentahan ng mga pirated na pelikula at kanta. Kung noon mga CD ang gamit sa pamimirata, ngayon mga memory card at flash drive na ang nakumpiska ng mga otoridad. Preloaded ngayon yung mga SD cards ng movies and hundreds of music na binibenta lang sa napakamurang halaga. Mahigit 50 shop ang nahulihan ng mga flash drive at memory cards. Naaabot sa 8.5 million pesos ang halaga. Galing daw ito sa mga supplier na Chinese. Mabibili ito ng mga customers sa halagang 200 piso o mas mababa pa. Ang ilang tindera, kanya-kanyang paliwanag. Pang sample lang po siya. Kumbaga po kasi may mga customers na nagdi-demand po. Gusto po nila makita kung binabasa po talaga yung mga movie or ano. Ang ilang negosyante naman, nagalit sa ginawang raid ng OMB. Dahil kami naghahanap buhay ng barangal, yun ang gusto yata ni Pangulo, lahat na lang pinapahuli. Dahil sa mga nakumpiska, magdodoble kahit draw ang mga otoridad, lalo't mas mabilis nang kumalat ang mga piratang pelikula at musika dahil sa teknolohiya. Hahabulin din nila maging ang mga Chinese importer nito. We anticipate, of course, that the supplier has imported all of these items. Kasi nga wala namang local manufacturer ng mga SD cards and USB. Umaaksyon! Gary De Leon, News 5. Sinuyo din ng mga pulis ang mga illegal na LPG refilling station sa Metro Manila. Kinumpiska ng mga otoridad ang ilang tangke ng LPG sa refilling station na ito sa Navotas. Pineke raw ang selo ng mga tangke kaya hindi raw tiyak na ligtas gamitin ng mga ito. Sa isa namang bodega sa North Caloocan, nabistong illegal na refilling ng mga tangke. Nagkalat din ng mga regulator na hindi raw dapat tinatanggal sa LPG. Mas mura umano ng 50 hanggang 80 pesos ang bentahan dito. Pero mas kaunti raw ang laman ng mga ito. Mahaharap sa kasong paglabag sa Intellectual Property Code ang mga suspects. Pagka bumili ka ng original, magagamit mo yun, kung 5 miyembro ng pamilya mo, magagamit mo yun ng 30 days hanggang 38 days. Ganyan. Samantalang kung generic refill, minsan kasi kulang ang timbang niyan. Hindi yan eksakto. Mga 25 days to 28 days. Mga kapatid, isang panibagong bagyo ang posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa weekend. Ayon po sa Japan Meteorological Agency, ganap ng tropical depression po ang low pressure area silangang bahagi po ng Mindanao. At sa taya naman ng pag-asa, nananatili pa rin itong sama ng panahon. Pero malaki pong chance na itong maging bagyo at kapag nasa loob na po ng PAR, tatawagin po itong bagyong
paeng. Mga kapatid, wala pang direktang epekto pong LPA sa bansa. Ang nagpapaulan po sa atin ngayon, partikular sa Mimaropa, Visayas at Mindanao, ay itong Intertropical Convergence Zone o ipagsasalubong ng hangin mula Hilaga at Timog. Posible rin po ang minsang malalakas na ulan sa iba pang bahagi ng bansa, dala po ng localized thunderstorms. Nauna na yung naranasan sa Baguio City kanina. Usapang weather pa rin mga kapatid, suki na po ang Pilipinas ang mga bagyo. Pero gaano nga ba kapamilyar ang mga Pinoy pagdating sa pagtaya ng panahon? Humanda ng mabasa sa ulan ng kaalaman, dito po sa Word of the Lord. ...2018 na at napakaraming dilubyo na ang dumalaw sa Pilipinas. Ang tanong, gaano na nga ba ka-inform ang publiko tungkol sa terminolohiya ng weather? Habagat ang nagpapabaha sa mga syudad gaya na lang nung nangyari noong August 10 ng 11. Habagat o southwest monsoon ang hangin na nagdadala ng ulan sa rehiyon mula Hunyo hanggang Oktubre at pinapalala pag may dumadaang bagyo. Sa pagkakaalam mo, ano yung hanging habagat? Malakas yun. Nakahirap din sa mga tao ngayon. Siyempre, kung saan yung habagat, mas maganda yung hangin lamang kaysa habagat. Kasi yung habagat, mas malakas yun di ba? Malamig. Ang hangin habagat, sobrang lakas niyan. Yung dala ng thunderstorm yun yung habagat. Dala sa panahon, sa bagyo, kasama naman lagi talaga yung habagat. Yun po yung malakas na hangin na may kasamang pag-ulan. Yung hangin at saka habagat, kaya lalong lumalakas. Dahil yung mga kakahuyan natin, parang na sa mga mining, di ba? Kagustuhan niya ng may kapal, di ba? Archipelago tayo, dapat alam natin ang ibig sabihin ng storm surge. Meron ibig sabihin yun nakalimutan ko na po. Ang pagkakaalam mo sa dalo, yung parang ipo-ipo. Maingay. Hindi ko alam yan. Ano yung storm surge? Sa kuna, malakas na hangin. Alam ko sa dagat yun pag-angat ng dagat. Bigla ang paglaki ng tubig. Pagbaba ng tubig, tas bigla aatras, tas biglang babalik po. Yung storm surge naman, yung tubig na parang bumibilog siya, na dumadaan siya na kahit anywhere. Usually, hindi ko rin alam kung ano. Kahit nga yung mga habagat-habagat na hindi ko rin masyadong naiintindihan pa rin yan. Parang maguguna yung mundo, ganon. Ang Intertropical Convergence Zone, ang pagsasanib ng hangin mula Katimugan at ng hangin mula Hilaga na lumilikha ng sama ng panahon o pag-ulan. Wala akong masasagot yan. Hinahatak po ng isang bagyo. Nagdulot po siya ng malakas na ulan. Yun po yung papasukan po ng bagyo. Ang super typhoon. Malakas yung bagyo. Kalimutan ko, ma'am. Yun, siyempre, malakas na bagyo yun. Yan, dapat talaga mag-iingat yung tao. Ano yung pagkakaintindi mo sa Intertropical Convergence Zone? Ito ba yung about sa mga traffic, sir? Mga commuters po natin masyadong nakakasina sa traffic. So, bali yung oras nila, parang naano na. Sa lahat ng balita, ang weather ang may pinakamalaki at pinakadirektong epekto sa buhay ng tao. At para sa bansang dinadalaw ng at least 20 bagyo kada taon, abay, dapat alam na alam natin itong mga salitang ito. Kilala mo ba si Lord de Vera? Lord de Vera? Kilala mo ba yung Lord de Vera? Lord Kirira? De Vera, Lord de Vera. Hindi mo kilala ba? Hindi mo kilala? You cannot improve on things without money nowadays. That is accepted. Kada galaw mo, pera. Now you want me to install some measures that would mitigate at the very least. Paglabas lang, ang unang lumabas sa newspaper, instead of baka tawagin kami or they would have a dialogue, kung anong gawin ninyo sa emergency powers, how much are you going to borrow, and what is the purpose of this and that. Ang narinig ko, hindi, malaki ito, para this is prone to corruption. Sabi ko, wag na. Kung ganun lang naman ang tingin ninyo sa akin, di wag na tayong maghiram. Do not give me powers anymore. Just leave EDSA as it is. Ayan.
Yun ang promise ko nga, EDSA, that I will, ano ang gagamitin ko dyan? Laway ko? Pero kung marinig mo na sana, hindi, malaki ito, corruption lang ito. Kung wala kayong tiwala sa akin, hindi, huwag na. Ako na ngayon ang tumanggi, ayaw pa na. From EDSA, punta natin ang Boracay. Matanggap pa ba ang rehabilitation ng Boracay at talaga bang bubuksan na ito? I don't know. I will wait for the recommendation of the speculation that there will be a soft opening or something like that. But I leave it to Anyo, si Mato, and si itong sa tourism, si Berna. Sila na mga mag-usap niyan. So, bahala na sila. They can vote on it. There are 3 of them voting. Voting to for the opening, fine. Ayun po, Mr. President, yung sa natural resources, yung sa mining natin, ano po bang you express? I have mining kasi. May pera rin yan para sa gobyerno. But one of these days, I would like to maybe ask everybody to take a ride. And you can see the lot of parang tansan sa bukid. Puro buta. Naawa ako sa bayan ko. Totoo lang. Kailangan natin ng pera. Pero kung maglipad ka ng Mindanao, especially sa Eastern, yung butas yung parang tapoy ng coke. Kikita mo sa taas, brown. Tapos yung siltation na hulog doon sa dagat. So it killed the marine life. Hanggang doon sa inabot ng siltation. Huling katanungan na lang po, Mr. President. Wag muna. Okay, meron pa isang katanungan. Dito sa... May pinasang papel dyan. Tigilan ko na raw eh. At meron pa cabinet meeting. Anyway, Payag ka rin, utusan kanila. Meron po akong katanungan na ito'y naririnig natin sa mga taong key players o gustong maging key player, hindi makapasok. Yung problema raw natin sa telecommunications, there appears to be a monopoly ng dalawang giant corporations. And according to this gustong pumasok, ito daw pong ating NTC, nag-i-impose ng maraming kondisyon na umaatras sila. Para bang ayaw nilang kayo maging matagumpay sa pagpasok ng third player. Ano po ba ang masasabi nyo? Sabi nga, December, I will, maybe late, early November, pag wala pa, I'll take over. Ilagay ko yan sa Office of the President. And I will invite all dito, negosyante, and I will decide in front of them kung sino. Hinatulan ng International People's Tribunal si Pangulong Duterte ng guilty sa human rights violations. Pero minaliit lang ito ng palasyo. Hindi raw ito totoong korte at pakanalang ng mga kalaban ng administrasyon. Maaksyon si Maricel Halili. It is our consensus, therefore, that the defendants Duterte, Trump, and all other defendants are guilty of all the charges specified in the indictment, and as such, they are accountable for crimes against humanity, war crimes, and violations of law and legal instruments referred to in this indictment. Ito ang naging hatol ng International People's Tribunal laban kay Pangulong Rodrigo Duterte. Lumabag daw sa karapatang pantao ang Pangulo base sa testimonya ng higit 30 testigo sa pagdinig na ginanap kahapon sa Brussels, Belgium. Kabilang sa mga nagbigay testimonya sa pamamagitan ng video ang Australian missionary na si Sister Patricia Fox. Binatikos ng Pangulo ang madre dahil sa pagsali umano nito sa mga kilos protesta kahit pa isa siyang banyaga. Pinadideport na siya ngayon ng Bureau of Immigration. What Defendant Duterte has done and continues to do is a genocidal war against the majority
of exploited sectors in the Philippines, especially the indigenous peoples. Ipadadala raw ang desisyon ng tribunal sa United Nations Human Rights Council, European Parliament at sa International Criminal Court kung saan may nakabinbin pang kaso laban sa Pangulo. Pero ang Malacanang, minaliit lang ang desisyon ng tribunal. Ni hindi nga raw kilala ni Presidential Spokesperson Harry Roque na isang international lawyer ang mga nagbigay ng hatol sa Pangulo. That's a sham decision. It has no official sanction. The validity of the findings will depend on the credibility of the tribunals. I'm in this field of law. I do not know who sat there. They appear to be a propaganda body of the international left. Sagot naman ng isa sa mga nagbantay sa desisyon na si Attorney Edri Olalia, ang People's Tribunal ay isang lehitimong daan para makamit ang katotohanan at totoong hustisya. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5. Umaasa ang palasyo na matutugunan ang problema sa bigas matapos ibalik sa Department of Agriculture ang pamamahala sa National Food Authority. Bukod sa NFA, hahawakan ding muli ng DA ang Philippine Coconut Authority at ang Fertilizer and Pesticides Authority. Sa ilalim din ng Executive Order 62, pamumuna ng kalihim ng DA ang NFA Council. Inaasahan natin na mas magiging efficient yung determination kung kailan kinakailangan mag-angkat ng bigas dahil ang datos mismo ay hawak ng Department of Agriculture. Nagpasalamat naman si Agriculture Secretary Manny Piñol sa tiwalang ibinigay sa kanya ni Pangulong Duterte. Ilan daw sa kanyang tututukan ang paglaban sa rice hoarders at pagtitiyak na merong sapat na NFA rice sa mga nasalanta ng Bagyong Ompong. Ipinaayos na ng Hong Kong-based airline na Cathay Pacific ang maling spelling sa isa nilang eroplano. Sa kanilang Twitter account, inamin ng airline na nagkamali sila sa pag-spell ng Pacific na kulang ng letter F. Pero hindi ito nagpaliwanag kung bakit ito nangyari. Pinagkakatuwaan kasi ng mga netizens ang post at sinubukang solusyonan ang problema. Pero may ibang nagpahayag ng pagkabahala dahil nakalusot ang simpleng pagkakamaling ito. Sa Sports Center sa Aksyon, napili na ng Meralco Bolts ang ikalawang import na isasama nito sa pagsabak sa FIBA Asia Champions Cup sa susunod na linggo. Rank 7'2" na si Liam McMorrow na dati na ring naglaro sa PBA bilang import ng Barako Ball noong 2015. Makakatambal niya si two-time PBA Best Import Alan Durham na kasalukuyang naglalaro para sa Bolts sa Governor's Cup. Excited na raw si Liam na maglaro para sa Bolts. Hindi naman makakasama sa tournament ang injured veterans na sina Rani Del De Ocampo at Jared Dillinger. Tuloy-tuloy na ang paghahanda ng Bolts sa tournament na gaganapin sa Thailand mula September 27 hanggang October 2. I think it's going to be great. All the teams, I've already scouted them. They're all top teams from the countries they come from, right? So it's really good talent. It should be a really challenging tournament, but I think the team should be ready. Nagkaisa ang mga dati at kasalukuyang manlalaro at coach ng Gilas Pilipinas sa pagtulong sa mga nasalanta ng Bagyong Ompong. Nakalikom sila ng 100,000 piso na ilalaan para sa relief items. Ayon kay dating national team coach at TV5 President and CEO Chot Reyes, bahagi na ng kultura ng Gilas ang pagtulong sa mga kababayan lalo tuwing may sakuna. Ito nga raw ang ibig sabihin ng mantra nilang puso. We're always very happy to help. Palagi naman yan. For us, that's a big part of Puso. It's not only, hindi lang sa style ng laro namin, pero talagang genuine malasakit para sa kapwa natin na mga Pilipino. Pangungunahan ng Alagang Kapatid Foundation ang pamimigay ng relief goods sa mga lugar na hinagupit ng bagyo, gaya ng mga barangay sa Cagayan. Sa iba pang nais mag-donate, bisitahin ang Facebook page ng Alagang Kapatid Foundation para malaman kung paano makapag-aabot ng tulong. Kami po ay naglalambing sa inyo, extra lamang ang hinihingi natin para naman maging maginhawa yung ating mga kababayan. By Christmas, alam na ng mga tao na sino yung third player. Hindi masyado rin ako because I'm
worry about itong lowest bid, Hausyaw. I will select yung pinakamagandang record na walang breakdown. So what? Why should I buy the cheapest when gano'n lowest bid? Puro yan. Maya-maya natutunaw na yung kurente. Huwag na lang. I will choose the best. Yung pinakamahal, the best track record in the business. Ayaw ko yung lowest bid. Nga gusto ko kuha ka, sabi ko dito. O sige, you decide for me. I will wait for your decision. Wala ako dyan tiwala sa kanon. Lowest bid, it always ends up in a disaster. Daling ko naman po kayo doon, pumasok tayo sa trend, yung trend law. Meron nagsasabi na isa ito sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng problema ang ating ekonomiya. Meron nagmumungkahi na kung pwede, huwag mo nang i-implement. What are your thoughts about this? Dapat malaman ng taong bayan that the only source of income, kumbaga ako yung bayang Pilipino, ang source ng bulsa ko, kung saan ako, sa taxes. Yung buwis na kinokolekta ko. Hindi ako pwede dito sa central bank, utusan ko na mag-imprinta lang hanggang 1 milyong sakong pera. Because tayo, kung ano ang kayamanan ko, kung ako sabihin, ako ay may 1 hektarya lang, puno ng durian, tapos puno ng mangustin, pagkatapos at the end of the day, yan lang ang kikitain ko. Samantala, yung iba, may 100 hectares, puno lahat, nandyan na lahat, mas kinakita. So, mas mayaman siya kaysa atin. So, yung aking income ko, pati income niya, kasi mas marami siyang napabili, mas maraming eroplano, barko, wala man tayo. Yung telepono nga, kailangan pa na sa labas. Hindi, gastos ng tired gastos, wala naman tayong kinikita. Kasi ang pera natin yan lang. O yan. Ngayon, yung ekonomiya mo is, ilang pera ang maimprinta mo. Ang pera ang maimprinta mo, kung ang negosyo ko, 50,000 lang. Ang yan ang value ng economy ko. So, itatali ko dyan sa 50,000 lang ang Ngayon yung iba, Amerika, tag 500 hectares, punong-puno sila. So mas marami silang maimprinta. Good for 500 million. Ganoon lang ang simple pagtingin ko. Ang balor mo, ilang Pilipino may trabaho? Ilang ang Pilipinong walang trabaho? Ilang Pilipinong may kumikita? Ilang eroplano ang napabili natin, ilang barko ang nagawa natin, ilang factories pa dito, at ilang Pilipino talaga ba may sweldo lahat. Pagka gano'n na may sweldo, may factory marami, mayaman tayo. Napapabili tayo. Tayo sige lang bili sa labas. Kukunti pa lang ngayon ang export natin. Kaya tayo na tumatawag ng mga investors. Dito kayo magnegosyo para ang tao may trabaho. At yung finished product, i-export. Sila yung may-ari, pero tayo may cut dyan. Yan ang ibig sabihin ng ekonomiya natin. Simpleng pagkasabi lang. Ngayon wala masyado tayo. Nandiyan pa yung KMU, sige strike. I-strike nila, di magsara. Sinong magutom? Pilipino. Kasi kayo nagpapadala ng... Hola mga kapatid, best friends lang daw talaga sina Bert at Ernie ng Sesame Street. Reaksyon niya ng puppeteer ni Bert na si Frank Oz sa sinabi ng writer ng show na si Mark Saltzman sa isang LGBT lifestyle website. Ang sabi ni Saltzman, naging inspirasyon niya ang nakarelasyong direktor na kapwa lalaki noong sinulat ng script ng dalawang karakter. Pero ang tanong ni Frank, importante pa ba kung anong sexuality na ng Bert at Ernie? Dagdag pa niya mas maraming dapat pagtuunan ng pansin sa palabas kaysa sa pagiging straight o gay ng mga puppet.
Agaw, eksena naman talaga si Justin Bieber sa Buckingham Palace sa London. Handog daw ng singer ang harana na yan kay Hailey Baldwin. Kasunod din ang usap-usapang nagpakasal na ang dalawa matapos silang maispatan sa New York Marriage Bureau last week. Nag-deny si Hailey sa Twitter pero burado na ngayon ang post na yun tila kumpirmasyon naman daw ng chismis ang sinabi ng uncle niyang si Alec Baldwin ng 70th Emmy Awards. I feel like anytime they went off and got married. I know, but and I don't know what the deal is because we text Hailey every now and then. We met him one time. Usapang 70th Emmys pa rin kung saan bumida ang ilang Pinoy. Opening monologue pala kasi ng host sina Colin Jost at Michael Che. May pa-shoutout na sa mga Pilipino. Can you believe they did 15 seasons of ER without one Filipino nurse? That's crazy. That's just crazy. Have you been to a hospital? That's crazy. Wagi namang outstanding lead actor for a limited series or movie Emmy ang bida ng The Assassination of Gianni Versace American Crime Story na si Darren Criss na isa pong half Filipino. Kasama lang naman sa mga kinabog niya sina Antonio Banderas, Benedict Cumberbatch at John Legend. This portion is brought to you by Smart. Naantala ang isang kasalan sa China dahil sa isang hindi naasahang bisita. Ang nangistorbo, isang pusa. Ilang beses natigilan ang couple sa kanilang paglalakad dahil kay Muning. Humiga pa siya at tila tuwang-tuwa habang pinaglalaruan ang gown ng bride. Laylayan ng gown. Oh, yeah. Yan. Napili na ang pusa. Kahit medyo nakaistorbo si Muning, natuwa pa rin ang halos 1 milyong nakapanood sa video niya sa social media. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman po si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.